Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Kumusta mga main character? Sino ka para kamustahin ako? Hala, siya pala ang main character. Nakabalik na ba kayo? Kung gayon, welcome sa isa na namang edisyon ng Sino Ako? Sa mga nakapag-beach noong Holy Week, sana all. Subalit, isang beach sa may Dagupan City ang pansamantalang sinarado. Bakit? Bawal paliguan dahil sa... Mamaya ka na matulog. Pakinggan mo muna si Manggas. Dahil ito sa pag-atake ng mga dikya o jellyfish. Asawa ni? Dikyo, ayun na naman tayo. Si Kadyot kasi dyan eh. Nagkaroon o naitala ang 58 kaso ng pag-atake ng dikya. Kung kaya napagdesisyon ng pansamantalang isara mo na ito sa mga beach goers. Kung kaya't ang iba nag-ihaw-ihaw na lang at nag-enjoy na lang sa kanilang mga cottages. Marami ang nagreklamo dahil nga malayo pa ang pinanggalingan. Pagdating doon, hindi para pwedeng maligo. Hindi kasi sila nag-research. Malay ba nila na pupunta din ng mga dikya? Sabagay. Ba't yung mga dikya kasi pala gulo, pala decide ng schedule? Oo nga naman. Ikaw, nasubukan mo na bang Makagat? nadikya? Di na yan nangangagat. Didikit lang yan. Kagat nga yun! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, nako, dikya, basic. Naranasan morning. niyo. Di ba nakakalagnat yan? Naalala ko Depende sa- napapanood ko sa teleserye. Pag nakagat ka ng dikya, dadalhin sa ospital. Sus, ihian Okay. lang naman yan. Ihi lang naman Ihi, katapat yan. talaga? So, yung ihi, hindi na, yung nakatayo ka lang, tapos aagos. Ihi. Yeah. Uy, iba yun. Yung ano yun, si urchin daw yung ihian. Pero hindi naman yun dikya. scientific eh. Sabi nga nila. Pero nakakalagnat nga yan. So, Depende sa kailangan allergic reaction ng katawan ng mo. katawan. So mag-ingat po Kaya ha. yun yung isang ko din eh. Bawal ka rin madikya, syempre. Hindi. Kaya ayoko din magdagat-dagat. Yung mga nangangat-gagat. Gusto ko Oo. boilet ko lang yung mga ngat sa akin. Ayun na nga, nandun siya sa ilalim. Sumisisid na pala. Wow! I love it! Ang wild! Aray mo. Aray mo! Pakaka! Eh pag nadikya, delikado ba ito pag may mga box jellyfish na tinatawag, Tits? Yun yung medyo delikado. Box kaya jellyfish. pala. Yung Medyo kape star. high. Di ba yung jellyfish huga star? Mm. Tapos ang pangalan box jellyfish. Starbucks. Jellyfish. Grabe talaga. Doon pala galing yung ano. Oo, doon pala yung galing yung Starbucks. Kaya posibleng magkaroon ka ng hirap sa paghinga, pagkahilo, Tooth decay. pagsusuka, or Tooth decay. Ano tooth decay? Depende kung nilips to lips yung dikya. Pero- Gusto ko yung lips to lips yung apam. Ayan na naman tayo, guys. Sana Ang puti. all. Nangapam? Ng starfish. Jellyfish! Saan galing yung starfish? Nais ko na kasi mag-starfish eh. Yung position, naka-starfish lang. Aray mo! Ang daming galamay. Ng starfish. Nung apam. Ang likot ng kanyang daliri. Ng apam? Nung jellyfish. Ang jelly naman.
Ng jellyfish? Ng afam. Ay, kaya pala ang katin ng kanyang balbas. Ng afam? Ng jellyfish. Nag-Gillette Ruby siya na ano, pang-ahit. Ano, jilat? Yung apam? Gillette sabi ko eh. Anong Gillette? Hindi ko, bungol-bungol lang ko, guys. Yung ano, jellyfish? Kaya hindi yung apam. Good morning. Ihian lang daw yan para mawala yung Yung kate. jellyfish? Yung afam. Ang dami. Come to me, baby. Come to me, baby. Sabi ng afam. Sabi nung jellyfish. Dami sa ermita. Na apam? Na jellyfish. Na Makati. Na jellyfish. Na apam. Dami sa bambol. Na apam? Na jellyfish. Uy! Alam na alam, guys. I-swipe right mo lang para makausap mo. Yung apam. Yung jellyfish. Uy! Pagsisid mo, nandun din siya. Yung jellyfish. Yung apam. Hindi naman lahat ducks yan eh. Yung apam. Detalyado. Guys, detail, guys. Yung apam? Yung jellyfish. Kaya pala. Bakit siya tinawag jellyfish? Wala naman siyang kaliskis. Wala naman talaga. Bakit fish? Jellyfish. Yung afam. Ang sarap niyang pagsariwa. Yung jellyfish? Aray mo! Havana, unana. Basic. Have a Metro's #1 Love Radio. Basic!